So hi guys, nakita mo asa ang pinakalaming pochero rin sa Cebu. Of course, usa sa pinakalaming pochero rin. Makita nyo rin sa Marjo's Pochero. Rin sa Gorordo Avenue Lahug. So karon, na to ang ilang reopening. Na to mag-enjoy ta sa ilang paboritong pochero. Hi, Sir Gordon. Okay, butang ba eh. Alright. Pochero. Uli ka na po. May dilawan ang dilang lechon manok. Dalawa na itong lechon manok. Dalawa na ito ang kawali. Bye, Saik! See you tomorrow, Saik! Ano ba yun ba? Pang-vlogger ako na si Ems. Huwag yan po naman mag-glow mo, Ems. Okay, mas, sige to.
So here's the new menu, by the way. There is a Marjo. Oh, ang pochero nila ba yun? Tag 525, rib chero 235. So na ubang mga dishes na pwede niyo enjoy. Oh, na pa all day breakfast, snacks, o uban pa. So mana guys, nangita mo lami na pochero, abri na sagbalik ang Marjo's diha sa Gorordo. And kuan, I'm sure mag-enjoy yun mo kung hilig mo og pochero, mga lechon kawali, o uban pa kay, you know, daghang tigdalit sa dito na pwede nyo ma-enjoy na para sa yung pochero, pansit for example, na pa si tortang talong, o uban pa na si breakfast meals, perfect sa gina ng lugar kung magpa-car wash mo. Yeah, while naghuwat magpochero mo. So check them out, Marjo's Pochero there in Gorordo Avenue. At bang lang sa BDO Gorordo, yes, QC Pavilion. So mana, and before we go, of course, nagadagyod to invite you all to visit Marjo's and have some pochero by higup-higup ta. Watch. May buntag sa inyong tanan. So, invite na mo diri sa Marjo's Pochero sa Gorordo. So, sa atong opening, karong June 16, 5 p.m. sa hapon, natay promotion karon na 50% off sa Pochero. So, kutob ni sa June 18. So, ari na mo, mga unata. And there you have it, guys. Thank you so much for watching. And I hope nag-enjoy mo na short Kalami Cebu video. And I hope to see you again sa pohon sa mga next videos. Keep on supporting our local restaurants by balik yung tag-dine-in, take out, o kuman pa. Okay, you know, they'll only survive if mo suporta mo nila, di ba? Tinabangay lang yun. And see you na sa pohon sa mga next videos. Bye bye bye!